may isa-isa lang. Sino? Follow the leader. Nakatago ka lulit mo. Dali, isa. Paano si Marmar? Dumidikit nga dun eh. Madikit. Parang may glue. Pwede. Ayan na. Sira. Juicy. Bilis mo yan. Bilis. Ayan. Ano pa yun sa Nadulas ka ah? Dulas? 1-0. Dulas ba? Dati wala. 1-1-0. Pagainan! Maganda yan, may kapitan. Ilang ingay nito. Okay. Dulas. Lapit. Oh, ito eh. Bigla naman. Baliktad. Grabe yung taas ha.
tingnan mo yung gilid ko, nandito yung stick. Okay. Ano? Ano? Tutulas ako pababa. Ayun. Dahan-dahan. One round. Ano? Naka-slide si ate. Hindi ko. Oo nga. Ay, nakaniya. Ha? Putik na naman ang hangin. Ay, sa Forest. 11:30. Dito na kami sa puso. Yan ang puso. Anong tawag dyan, Han? Sa puso. Yung pangalan. Nasaan ang pangalan? Kain natin. Sambong Peak. Sambong Peak. Sambong Peak. Sambong Peak daw. Sambong? Sambong. Ayun nga. Ang dami sambong.
Sambong. Ayun yung Noah's Ark ko. Siya yung Noah's Ark ko pala. Oh, may tinuturo ko. Ayun, ito. Ayun. Noah's Ark. Baita. Yung balatak. Pero parang wala nakasalang si ano, Marika. It's raining now. Ano ba? Para sana kanya-reko na natin sila sa si ate nakatayog na. Ang saya. Diba? It's raining men. Picturean din nagaganap dun. Ito yung pangalawang hike ko na naulan. Yung una sa Bulugod Baboy. Ganito din may place. Parang ang sarap doon mag-slide. Pababa. Gag. Yep. Ulan. Ulan pa more. Oh,